Alright, good morning mga partners. Good morning. Ari kita desubong sa Old Airport runway. Kung sa din pati kayo nandri ang second day sang Mascara Bike Fest 2023. So, mga mountain bikers ini ang ampang diri. So, ari na magasugod na sila mga partner. Pao naton. So imagine guys, runway ni isang Old Airport. So wala makita. Picnics. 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 Amat. Ikan dibeli itu ya. Malang ko vlog. Hindi na. Malang ko hindi na pag tuna. Anong gusto niya kategory, miss? Basi ano? Hindi na ko sure. Basi 16 to 19. Univer, Pelican. Mark Lacson. Sanson, 1110. 181. 109. 109, guys! Sige, 177. Ano yung kategory ma'am? 2029. 2029. Organizers ang warm-up events, correct? Yes. Warm-up events mga kapartner. Ay, live ka mo, Manong? Live ka mo sa ano na? IMN News. O, live ka mo, guys, sa IMN News. Magbuhay ninyo, pero sa basi, hindi pa lang ka mo ma-discover. Okay, ha? 20 minutes na sila. So, kinakanan. Guys, ayoko lang din. Antis sila mag-sprint finish. Yung mag-finish line kayo, 1 din yung number. Iyawan kami. Scan manugliko. Lang kamo daw kayo. Ipagwa nyo lang tayo. Ha? Hindi kita. Hindi ka mudlayan kami. Hindi nyo lang mapilo pagsugod. Mag-finish line. Pagwa nyo tayo. Ilan di ka balik ma'am? 3 laps. 3 laps. So liko to sila oh. Dayon balik di pila ka tatlo ka balik. Pero may interval. Okay. Okay. So ore na. Okay, 3. Sino ngalan sa inyo organizer? Si Ma'am Generate. Yun. Ito na mga partner.
Ara na. So, kita natin mga partnero. Mga pinita ka interview ka dali, ma'am? Okay, no? O, sige, ari. Interview na ito ng organizers ang warm-up events. Ma'am, good morning. Good morning. Ma'am, can you introduce yourself with the team? Hello, good morning. Ako gali si Jenny Ridacles, owner sang warm-up bikes and warm-up events. This is the Mascara Bike Fest. Actually, this is the first Mascara Bike Fest. Okay. Yesterday, ara kami sa Bantog for the mountain bike cross country and kids race. Today, our second day, criterium race na siya. Okay. So, ang criterium race, may isa takalap, 400 meters, isa matiyog-tiyog ni sila for a specific time, lain-lain, depende sa kategory. Sa subong ni ma'am, ano ni subong ang kategory, ma'am? Kategory ni subong is 20 to 29 years old, dayo na ila bike, mountain bike. Iduwa nila ka bike kamiton, sa aga is mountain bike, pagkahapon, ma-road bike pagid sila. So, subong ma'am, pila ni kabalik? 20 minutes ni malibot-libot sila. 20 minutes, within 20 minutes, okay. Yes, and then plus 3 laps nisa. Plus 3 laps. Whoever na makauna, top 10, sila ng winners. Okay. So, makita natin mga partners. Okay, ma'am, can you invite the viewers naton? And of course, ang mga future naton ng mga activities pagid. Hello mga viewers na no, especially sa mga cyclist enthusiasts and sa mga mahilig sa sports. You are all invited to witness the first ever mountain bike Mascara Bike Fest diri sa Old Airport. We will have whole day event. So morning is the mountain bike and afternoon is road bike. We have participants from Iloilo, from Cebu, from Dumaguete, and from Manila. So gusto nyo da guys mag-witness, whole day ning aton iya event. Okay. Ma'am, thank you so much, ma'am. Thank you. Okay. So, the owner of warm-up bikes, no? And then, of course, warm-up events. Thank you. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. So, ari na, 20 minutes ulit ni guys, 20 minutes ini. Makita na to, no? 20 minutes ini balik-balik din nila. No? Isang sige nila balik-balik nung eventually may gakataktak na gadutay na sila nga gadutay. Oh. So every time may ma-overlap, pinapaigad na sila naman. Okay. Basta nagadutay na sila nagadutay. Ari ang galid din nung is from Iloilo na siya, from Cebu. Okay. And then ang second niya is from Iloilo. So, ano galit subong? From Victorias. From Victorias? Okay. Yun, ara na, sunod na sila, gamatamat na. Makita natin guys 20 minutes imagine 20 minutes nga bike lang diri sa may runway. Ito na, may nagapahigad na. Okay na to. So, gamata-mata sila jutay mga partner. So, this is a 20 minutes nga bike lang sila, no? Dre sa runway, mga kapartner. So, let's see.
live kita dire subong sa runway sang Old Airport mga kapartner. Kung sa din gina cover naton ining Mascara Bike Fest. Pila minutes lang? Pila subong pila? Ito dyan, pila ka minutes subong? Pila? Check mo yung time eh. Hindi kayong paigad sa gurtani. Sa Lapay. Ang kasunod ang sa Lapay. Guys, kaya ako magpapala na yun. Kasunod. Go, Jay, go. So siguro sa mga 8 minutes I guess no, kaya kagina naman kot kita mga 7 minutes pa lang. So muna medyo lawig-lawig oh. Ano na, pinakamilig sa mga
So, 10 minutes na lang. So, 10 minutes na lang mga kapartner. Yun mga kapartner, no? Live kita dito sa buong sa runway sa Old Airport. Kita nato, no? Para sila. So, 20 minutes na ilang libot mga kapartner. Again, libot nilang runway. Dahil may balik nila. Kita na nigro kalibot. Hindi na natin maritin plan ni kalibot. Pero ano na, ari sa makita nato mga partner o ara na. So, last 10 minutes. So, ari nang galid, medyo layo gid diferensya sa galid, no. Di ka ba sa korbada? So that's all for now. Muna di ang event diri sa runway isang Old Airport mga kapartner, no. So sige po, ini nga balitang nila sa aton sang Wandas 2020 Zia Corporation, Gazer Gas Station, Jobs Pharma and Loveland's Pharmacy. And of course, no, nagpalayon kita, no, live kita sa 96.7 The Lovely News FM. Kagamuman sa IMN News mga kapartner. So, tama kita. So, may mga big events na di, may mga events na di katabo. Andre mismo sa my runway, isang Old Airport mga kapartner, makita ninyo. Naglakat na kita. We will be traveling now from Bacolod to Hinubaan. Makabalik na kita sa Hinubaan. Kag maghahatag naman kita sa mga latest update para naman sa Banwa sa Hinubaan. So mula mga kapartner, no, salamat sa inyong pagupod diri sa aton live special coverage sang Mascara Bike Fest. Gapon dito kita sa Bantog Lake Ranch sa may Granada. Subong ala naman kita diri sa may Old Airport mga kapartner. So sige po, padayon kita sa pag-follow, like and share sa pila ka mga news and entertainment programs ang 96.7 The Lovely News FM. Balita kalingawan kag pagpalangga. Sige po mga kapartner. Ini si kapartner Kenneth Perez, 1 Hinubaan.